Hello guys, saya sino natin to. Normal duck pa lang. Kaka-start ko lang. Start ko lang lodi. Yun na gagawin ko. Mag-atch to. Ano to laruin? Kaka-start ko lang kasi putik na yan. Kita ko to sa TikTok. Ayun, nangingitlog. Wala tumai. Oh my god, man. Hatch. Ano to? Normal duck again. Mga anak na yung mga inyo. Oh my god, there it is. Come on. Oh my god, man. So yeah guys, may scar po siya sa anong tawag dito? Mata ba yun? Rare. Oh wow, rare. No. Tapos na kita. Nangingitlog na. Tapos na kita. Oy. Lo. Ayun na, itlog. Tagal pa. Saan ka pupunta? Dito ka lang. Huwag kang aalis sa harapan ko. Wala, laki ng bibig. Wala, sino to? 4, 3, 2, 1. Hala guys, hatch na natin. Ano kaya to? Si I don't know. Ano naman to? Oh my god. May ginto siyang ano. Tatapong ko na to. I don't like that. Hatch ko na to. Common lang to. Tapon ko na to. Okay lang tong dalawang to. Basta ako magiging lang presidente pagkalaki ko. Wala, sino mas mabilis? Ano mas mabilis dyan? Pares lang yun. Paano nangyari? Oh my god. Maghintay tayo. Ano ba to laruin? Kung man may alam na mga kung sino man may alam ng larong ito, paki sabihin na lang sa akin para agad kong malaman. Hindi ko nalaman, wala na lang. Ayun, tap na natin yun. Parehas lang naman. Paano naging rare yun? Tapon, ay di. Ito na lang tapong ko. Nanganganak pa. Ayun na naman. Hala, parehas lang. Hindi ko alam. Ito na lang. No thanks. Tapon ko to. Oh my god. Tapakin natin yun. Ang laki nun. Tap natin to. Curse daw siya. Curse. So, wala nga ba ng liig? Haba ng liig. Ano to? Si Franstein tututi. Wala nga ba ng liig? Tap, tap, tap. Pares lang yun. Common again. Oh my god. Wala ba ng liig? Ano to? Ano to? Sunflower? Hatch na natin to. Ala, parehas lang yun. Close this. Anong pinagkaiba ng dalawa? Parehas lang ba sila? Parehas lang ba? Baka din. Hatch na natin to. Oh my god, robotic armor. Ay, hindi. Ano to, bibe? Oh my god. So yeah guys, that's the end of the vlog. Ay, hindi pala to vlog. Siguro hindi ko